Pasko lahat ay kay saya. Sa mga tindahan ng damit, namimili sila. Ute ng mga parol iba't iba. Sa mga bintana ay anong ganda. Ang dakilang araw na ito'y lumang mahalaga. At Pasko na. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang puta-putang iran balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang iran sunata. Son, ang puta-putang iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito.
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulopyo dasayang kabwasan. Makterion Lingkora Timog ti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Biyernes. Thanks God it's Friday. Pizza 19 bulan na September 2025. 97 days more to go before Christmas. Jada saray ulo na balita dan lokal. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Lapod basura sinagsag susakay laki embatik at patambalan sospek na aristo. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Nantako namangga apat iran katao inaristo isigapan na kaso. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Driver inatoy kaya rin na plug at ilog. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Abong nalaki sinukisok siya butang paltog asamsam. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Jadulo na balita ada nasyonal. Gretchen Dimoplog at DOJ hearing ada missing sa Bungiro. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. 17 niran empleyado na DPWH sa sinuspende na ombudsman. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Diskaya taluraniran na BGC boys sa Calabuso at Senado. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Engineers na DPWH Bulacan nan apag ada nalmuan ni Pahakar at Ghost Project palapag ng Bryce. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Kuwa imbuking ada aruniran Ghost Projects Jad Bulacan. Balitad kabasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabasan tanatan wadyaray detalye ada balita da lokal. Akagamor na sagsaga so 40 anyos siya laki kaya rin sinagsaga na kapinsan to. Agawa so insidente oras na alas 10 na kabusan yada barangay Dalayap bali na Santa Maria Pangasinan. Kinabat sa biktima na si Adonis Tomas Lunen. Lega niya sa may suspect so kinabat ngaranto na Pablito Karatatibo Medrano 71 anyos namparan residente na bitlan na lugar. Yung ginawa ng investigasyon ng pulis sa Santa Maria akabatan anti si agawa so insidente kinumpronta na suspect sa biktima ni Pahakar at pangibaban takto niya na basura jada dali na suspect. Legan niya si Karayan manalaan na salita
bigla nang uyos na kutsilyo sa bitla na suspect. Tana insagsagto niya ada ni kawigin di king na naman na biktima. Sa may biktima sumbate ka jad sang kasinggaran niya iya patambalan. Nasaray ng respondent Bureau of Fire Protection jad Eastern na Pangasinan District Hospital. Lega niya sa may suspect. So naresto nasaray ng respondent police asamsam si Nosara ya kutsilyo. Ya walay dukay ton na 15 pulgada manlapot putan sa may suspect sa nawit ya police station for proper disposition. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Personal ya dimuplog ya police station na Anda Pangasinan si Liana Ros Santos Katso, 37 anyos na barangay Ruhas Bali na Anda Pangasinan. Bitbeta so certification to file action ya enter na lupong tagapayapa na barangay Ruhas Bali na Anda Pangasinan. Unong palapag na complainant sigatoy mangisigat na kaso laban da manangaran na Doni Alvarez Canta Jr. 25 anyos, Dominic Alvarez Canta 21 anyos, Pumila Tugadi Garibay 22 anyos, Tan Justin Raon Ragindin 28 anyos. Sa rabit lang na suspect so nantakaw ng mangga ya pangkayarian na komplenanta ya narumog so kamanggaan na komplenant jada sitio Tamuro Barangay Poblasyon eda abitlan na balay sa may mangga na tinakaw sa mga kantidad na 10,000 pesos. Sa ramay suspect so insigipan lang na kaso at korte eda kaso na panagtakaw. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Driver inatoy kaya rin na plug dilog so mama ni Anton na luluganan niya agawad oras na 1:35 na kaagawan jada barangay Salaan Bali na Mangaldan Pangasinan. Sa may na plug ya luluganan Green sana Navarra mama ni Juanan Luis Lumibaw Gabriel Jr. 56 anyos. Jad ginawa ng investigasyon na pulis sa may driver so unbabatik jada north direction na nansikatunan na overtake da pidika biya mama ni Juanan na Gerald Riquelman Duot 24 anyos. Jada satan niya impa na overtake na bilang biktima bigla na banggaton niya so steel gutter na satay taytay yasaya so singigan na din paka-plug da ilog na bilang biktima. Pinagwat na saray ng respondent na MDRMO tana pulis so abitla na biktima yan si katoy na wit yan Region 1 Medical Center Annex sa building bunuan na Bindog siyudad ng Tugupan. Bangbalot si katoy na andian na bilay. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Siyabot ang paltog samsam na taklay no ulay na Agno Pangasinan at ginawa ng pansukiso kadabong na 62 anyos siya laki jad barangay Buboy Bali na Agno Pangasinan. Sa kabiyangan na Agno Police kaiba sa Provincial Intelligence Team na Pangasinan, Regional Intelligence Unit na Region 1, tanjada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1, sunan gawa na impansukisok adabong na suspect ya kinabatag nga ranton Douglas Nombrado Nagal, 62 anyos, residente dabitda na lugar. Sa may search warrant ya walay numero na 41-2025 simpaksib na korte lapod na pangiamot na illegal ya firearms sa tan ammunition tan illegal ya droga akumpiska na sa retaklay na uloy so sa kiyagramo na Cebu ya akakarga da heat shield da transparent plastic sa siya ya walay biliton 6,800 piso sa kaya bala na caliber 45 bala na 9mm sa kaya posporotan sa kaya tissue paper sa may suspect so nawit niya police station for proper disposition
Kaso ninsunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 tan Republic Act 10591 o Illegal Firearms and Ammunition suin sigupmetla ed korte laban Davidlan Suspect. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Narangalan ere katibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag saray balitad nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. Oras po natin alas 6:19 na po ng umaga. 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balitang Nasyonal ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Lumutang kahapon sa Department of Justice ang aktres na si Gretchen Barreto para dumalo sa preliminary hearing ng kaso ng missing sabungeros. Si Barreto ay isa sa pinadalhan ng subpinas ng DOJ para sa reklamong multiple murder at serious illegal detention na inihain ng mga pamilya ng mga nawawalang sabungero. Ang legal counsel ng aktres na si Attorney Alma Malyonga ay nagpahayag para sa inihaing counter affidavit. Hindi naman malo ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at kinatawan lamang siya ng kanyang abogado na si Attorney Gabriel Villarreal. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Nagpasok ng panibagong fraud audit reports ang Commission on Audit o COA sa Office of the Ombudsman matapos madiskubre ang 4 na ghost projects ng DPWH First District Engineering Office. Unang binusisi ng COA ang flood control project na Wawaw Builders sa Angat River, Plaridel na nagkakahalaga ng 92.6 million pesos. Bagamat idineklarang completed noong Hunyo 11 taong 2024 sa sumbong ng Pangulo o sa Pangulo website. Nakita ng COA na ongoing pa ang construction nitong September 10, 2025. Bate pa sa satellite images, walang flood control structure sa lugar. Posibleng sangkot dito sina District Engineer Henry Alcantara, Bids and Awards Committee Chairperson Ernesto Galang at si Mark Alan V. Arevalo ng Wawaw Builders. Sunod na tinutukan ang 3 project ng joint venture ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated at One Frame Construction Incorporated. Una, ang slope protection sa Barangay Bunsuran, Pandi na
98.9 million pesos ang halaga. Ngunit hindi tumagma ang lokasyon na itinuro ng DPWH sa plano kaya idineklarang ghost project. Ang slope protection sa Bocaue River, Barangay Bambang, Bocaue na halos 99 million pesos ang halaga. Nabatid ng COA na may existing structure na bago pa man ang petsa ng sinasabing pagsisimula ng proyekto. May notice of disallowance na rin laban dito dahil sa kawalan ng disbursement documents. Pangatlo, isa pang proyekto sa parehong barangay na nagkakahalaga rin ng 99 million pesos. Tulad ng nauna, may existing structure na at mali rin ang tinurong site. Inaprobahan agad ang isang change order na halos 4 billion pesos na labag umano sa procurement law. Bukod kina Alcantara, Galang at Arevalo, kabilang din sa mga tinuturong mananagot si Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Engineer Jolo Maritayao, Engineer Lemuel Ephraim Roque, John Michael Ramos, Planning and Design Chief Ernesto Galang, Project Engineer Nino Lawrence Morales, Maintenance Section OIC James Jaime Hernandez, Quality Assurance Section Chief Norberto Santos at Construction Section JP Mendoza. Isinama na rin si Giancarlo Galang, Managing Officer ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated at mga opisyal at board members ng dalawang kumpanya. Maaaring samasampahan sila ng kasong graft, malversation, falsification of documents at paglabag sa Procurement Act at COA rules. Ayon sa COA, hindi pa final ang listahan ng mga dawit at maaari pang madagdagan. Ang audit ay tugon sa utos ni Chairperson Gamaliel Cordoba noong August 12, 2025 na imbisigahan lahat ng flood control projects ng DPWH Bulacan mula July 2022 hanggang May 2025. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon may 17 pang kawani ng ahensya ang isinailalim sa preventive suspension ng Office of the Ombudsman. Ayon kay Dizon, ang mga sinuspending kawani ay kabilang sa mga sinampahan ng kasong graft sa Ombudsman noong nakaraang linggo, bunsod ng umano'y manumalyang flood control projects. Sinabi ni Dizon na ang mga sinuspending kawani ay bukod pa kina dating District Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza na nauna nang pinatanggal sa DPWH. Ayon sa kalihim, nakausap niya si Acting Ombudsman Dante Vargas at ito mismo ang nagkumpirma na ipadala ang suspension orders kahapon. Kinumpirma rin ng DPWH Chief na nagsumite sila ng report sa binuong Independent Commission kaugnay naman sa mga natuklasan din nilang maanumalya sa flood control project sa Oriental, Mindoro. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pa mga balitang nasyonal, sinabi ni dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez na kasama siya at ilan pang engineers ng DPWH ay naghahati-hati ng kita para sa mga ghost projects. Ginawa ni Hernandez ang pahayag matapos siyang bigyan ng legislative immunity ng Senado para ibahagi kung ano ang gumagana ang mga ghost projects sa kanilang distrito. May sharing na pagkumita si Henry Alcantara 40%, si Bryce 20%, Engineer JP Mendoza 20% at si Engineer Paul Duya merong 20%. Ayon kay Hernandez sa pagpapatuloy ng pagdinig sa Senado, Taboso sa Senado. Ang